Hello guys, good afternoon. So for today's video guys, punta tayo dun sa may Mareswood kasi may nakita tayo doon na update or changes. Matagal-tagal na siya pero hindi ko pa siya napupuntahan. Kaya pupunta natin. Pero pakita ko muna sa inyo kung gaano siya kalayo. Okay? Ganito yun. Mula dito sa sa kwarto nakikita na yun. Pero hindi mismo yung Mareswood. Yung bandang doon. Papunta doon. Okay? Ito yun. So ayan. So bali mula dito sa kwarto. Yan, kwarto. Lalabas ako dito. Yan. Tapos ito makikita natin. Ayan, hanggang doon. Diyan sa may puti na yan. Ang dilim, ayan no. Ay, pag ano talaga, pag hindi talaga high-end ang phone. Basta diyan sa puting yan, sa may arrow. Yan, diyan tayo pupunta. Hindi diyan mismo, pero bandang yan. Paunahan pa yan. Okay, let's go! Siya kukunan. Bali, dito ko na lang siya kukunan. Ayun. Pumunta ako ng rooftop guys para mas malinaw and mula dito sa rooftop i-zoom in ko to pero hindi to kasing linaw ng ultra kaya medyo malabo pero yan, yung puti na yan yung E-Crown Hotel and few meters from there yun, dun yung Mareswood, yun yung pupuntahan natin. Actually napuntahan ko na yun ng maraming beses na ipakita ko na rin sa mga vlogs pero pupuntahan pa rin natin ngayon dun. Sibat na tayo guys, going to Mareswood. Let's go! Bali pala guys yung distance ng Calatagan proper or mula Calatagan proper papunta dun sa Mareswood's Vista Point ay mga nasa 8 kilometers roughly. Yung mula dun sa tuktok sa rooftop tapos tinuro ko kung nasaan yung direction ng pupuntahan natin. Ayun mga nasa 8 kilometers yung distance nun. Pero since yung gamit tayo ng driving direction medyo malayo-layo kasi kung susundan natin yung main road. So mga nasa 10 kilometers yun, roughly din. So dito tayo dadaan syempre sa main road. So from dito sa uptown, baba tayo ng downtown. Then from downtown, daan ulit tayo ng Imelda Boulevard. Instead na mag-Quezon Avenue tayo. Imelda Boulevard tayo para mas madali at walang traffic. Tapos fast forwarded na to guys yung video Kasi kung maririnig nyo yung background music, ganun. So, lalagyan ko lang ng background music din para hindi rin tayo makapiright. Kasi syempre nagpapasound sa buka ba nagdadrive. Tapos, ito na lang, panoorin nyo lang yung itsura ng Virac sa mga hindi pa nakapunta ng Virac. At syempre sa mga taga rito, itsura ng Virac ngayon, kumpara sa Virac. Yun, ganun lang. So yun guys, magpapatugtog muna ako. And ito pala, nandito na pala tayo sa Google Centro. Sa Isidro Village, tas Google Centro. Na tayo sa may simbahan, syempre. Tapos ito na, Google Serangan naman to. Hanggang sa makapunta tayo ng Concepcion, Barangay Concepcion. So ito na ngayon, may ginagawa naman bago dito sa may BPC. Tapos liliko na tayo dito sa right. Ito na pala yung aming palengke. Virac Public Market. Tapos yun, dire-diretso lang tayo. Hindi tayo liliko dito sa may Virac Lucky Supermarket. Diretso tayo dito sa may Boulevard. Kasi dadaan nga tayo dito sa Imelda Boulevard. So nandito na tayo sa Concepcion, Barangay Concepcion. Tapos diretso lang tayo. Tapos dito tayo sa may tabing dagat dadaan. So itong lugar na to, Barangay Concepcion pa rin to. Pero magkakadikit-dikit kasi yan. Tapos ang Barangay Concepcion, Barangay San Juan naman. Tapos yan pala, connected na siya from dito to Palnab. Yun. Tapos, ito may terminal pala dito sa may gilid. Tapos yung mga minibus, papunta yan sa iba-ibang municipality. So, bali pala yung dito sa sa Virac. So, dito sa Catanduanes, yung mode of transportation talaga ay tricycle karamihan. So, meron mga jeep pero from municipality, from one municipality to another municipality yun. Tapos ito palang tinatakbo natin guys, Imelda Boulevard pa rin to hanggang dun sa dulo na pagdadaanan natin to. Pero ito Barangay San Pablo na to. Pero bago mag Barangay San Pablo yung sinabi ko Barangay San Juan. Tapos ito naman, ano ba to? Salvacion. Yun. Barangay Salvacion na tayo. Tapos dito pag night time naman, madaming dyan, madaming pagkainan. Hindi lang masyado halata ngayon kasi maliwanag pa. So hindi ba siya mailaw. Tapos dito na tayo sa may Virac Seaport.
pier kung tawagin. Tapos ito pala yung yung pinaka ayoko dito sa may bandang to kasi paliit yung yung daan. So ito naman barangay Santa Cruz, hindi na ako nagkakamali. Before hindi ko alam, pero hindi ko pa rin alam yung yung hangganan. Basta Imelda Boulevard tong tinatakbo natin. So hindi na ako nag-clip, hindi na rin ako nag-clip. Hindi na rin pala ako nag-cut ng para kitang kita yung video mula doon sa taas hanggang dito sa baba. So basta sunod ng ng Barangay Santa Cruz ay Barangay Francia na. Ay, hindi, Barangay Rawis pala. Sorry. Barangay Rawis. Kasi magkakasunod yan. Pero syempre hindi na tayo pumunta dun sa Hindi tayo dumaan ng Quezon Avenue. Kasi nga dito nga tayo. Mas gusto ko nga dito kasi maganda yung view. Tapos sunod pala dun sa Barangay Rawis ay Francia. Tapos kung di ako nagkakamali, sunod sa Francia ay Barangay Kapilihan na. Tapos Ibong Sapa. Ito siguro mga nasa Ibong Sapa na tayo banda dito. Wala sa Francia pa. Hindi ko alam. Basta yun. Yun. Tapos ito na pa yung Imelda Boulevard natin. Ilang beses ko na rin napakita to talaga. Na-showcase sa aking mga vlogs. Tapos pag dinire-diretso to, pag nagawa na talaga to fully, itong Imelda Boulevard na to, ang labas nito is doon sa E-Crown. Pero since hindi pa nga, under construction pa rin yung part na iba tulad nito, liligo na tayo dito sa sa left kasi may ginagawa pa rin yan. Pero alam ko pwede na doon yung iba kasi nakakadaan na doon lalo na pag mga motor. Tapos mag-right na tayo dito. Yun nga, Barangay Ibong Sapa nga ito. Tapos hindi ko lang alam kung ito ba yung Lumber Hotel na bago din. Tapos diretso na tayo dito sa Circumferential Road. Ano daw? Circumferential Road, dito tayo daan. Tapos, after nito, ang Ibong Sapa na to, pag nakalagpas na tayo dito sa sa tulay na to, yun, San Vicente na. Ayun, San Vicente, Barangay San Vicente pa. Tapos, dito sa Barangay San Vicente, malapit-lapit na dito yung E-Crown Hotel, yung nakikita mula dun sa rooftop. So, ayan, malapit na tayo. Ayan na mismo. Yan yung nakikita doon sa rooftop. Mula sa rooftop pala. Ayan o, yan yung puti. So, siya yung kita guys, from bahay. Kitang-kita ang layo, no? Kitang-kita. So, doon pa tayo pupunta sa unahan. Napuntahan ko na yun, pero pupuntahan pa rin natin ngayon. Yes. Tapos, diretso pa pala tayo guys ng ilang metro pa. Tapos, ito palang right na to, itong yung may dumaan ng motor. Yun naman yung sinasabi ko na may mga dumadaan ng motor papunta doon, pero yung pabalik, wala. Hindi pa nakakadaan yung malalaking sakit. Tapos, ayun, diretso lang tayo doon. Papunta sa Mary's Woods Vista Point. Nasa boundary lang talaga ng Virac tsaka Bato. Ayan mismo. Yan. Tapos na tayo. Ito pa rin yung view natin. Nasa gilid ng dagat pa rin tayo. So, ito na mismo yun. Yung Mary's Woods Vista Point. Ito yung boundary ng Virac tsaka Bato. So, dito tayo mag-video guys. Magpapa-background music muna ako guys habang pinapanood natin itong Mary's Woods Place Vista Point. And mula din pala dito, isinum in ko para makita natin yung Mount Mayon. So, sobrang taas niya pala talaga. Pero pag nandun ka sa may bandang San Juan, hindi masyadong kita yan. So, ayan.
And masarap pala tumambay dito guys, lalo na pagpahapon na kasi malamig nga, mahangin kasi nasa tabing dagat, tapos yung kabila pa ay bundok. So maraming puno, tapos mahangin talaga. Tapos yun palang point na yun o yung parte na yun, yan yung zoom in ko ay Bato. Though Bato na to, pero yan ay Bato proper. Bayan ng Bato, municipality ng Bato pala. Tapos ito to palang Mary's Woods na to. Actually, nag-research ako ng background tsaka history nito, pero wala akong makitang masyado. Halos puro lang din mga pictures dahil dun nga sa bagong attraction na ginawa dito. Pero ang alam ko itong point na to, itong part na to, dito sa may border nga ng Virac tsaka Bato. Bale, ito na yung naging witness sa lahat ng bagyo tsaka sa lahat ng landslide na nangyari dito. Especially sa point na to or sa part na to ng isla ng Virac pala. Kasi laging may dito may landslide. So bale yan yung attraction na ginawa dito bago. So kung titingnan nyo doon sa sa previous vlog ko, itong vlog ko na yan, wala pa yan dyan. Tapos ito pala sinubmin ko lang din kasi paparating na pala yung ferry, magdadaong na pala siya. So pupunta tayo dyan, bababa tayo dyan mamaya. Bale ito yung yung sinasabi ko, malaking punong kahoy dito. Kung yung sa memes sa US versus Philippines, sabihin sa US, wow, this is so old and sturdy tree, ganun. Pero pag sa naman sa Pilipinas, huwag kang lalapit dyan, o kung lumapit ka man dyan, magtabi-tabi po ka dyan kasi maraming maligno dyan. Ganun. Church. So mag-video nyo guys, tas bahala na kayo dyan ha. Tingin muna kayo dyan. Nod muna pala kayo. Pa-background music lang to. Sa ilalim mo. Pababa na tayo guys dito sa ginawa attraction na to. So balik, ginawa nila ng railings na stainless. Yan, pababa, hagdan, tapos diretso doon sa bato. Okay siya guys, pagpapahangin kayo dito, kaya magpa-picture ganyan. Actually maganda tong pagpicturean ng mga ng mga ikakasal, mga ganun. Diba? Sa imagination. Yung kaso nga lang, yun nga, maganda rin naman na nilagyan nila ng railings para para safe din. Pero itong nilagay nilang railings kahit stainless to, alam ko magkakalawang talaga to kasi malapit sa dagat. So, di natin alam kung gaano katagal itong tatagal. Tapos ito pa lang sa baba, kinonserve nila yung bato na nakalagay dito. So, hindi na nila pinatag. So, ganyan siya. Uneven yung surface. So, more talaga to guys. More on magpapapicture kayo, magpapahangin. Ganyan. Actually, kung meron kayong mga anong tawag doon? Mga pictorial. Tapos meron kayong mga theme. Yan. Ganun. Pwede dito. Kasi pwede magkape-kape dito o kain kayo dito. Bumili ng snacks tapos kain dito kasi syempre una sa lahat hindi nga even yung surface. Mahihirapan din kayo. So more on picture talaga, pahangin, tapos sa abang kayo ng sunset o kaya ng sunrise. And yun pala guys, gusto ko rin palang mag-shout out sa mga nanonood, sa lahat ng nanonood, sa laging nanonood ng ating vlog. Ayun, Mako, thank you so much for watching always. And yun, sa lahat ng nanonood, tsaka sa mga manonood pa. Ayun, maraming salamat guys. So kahit simple lang yung ating vlog, pa-showcase lang, ganun. Tapos ayun, hanggang dito na lang din pala guys. Hindi na masyadong tatagal to, hindi ko nahabaan. So mag 360 lang tayo ulit ng view, and then ayun na.
Thank you so much guys for watching. And don't forget to like, share, and subscribe pa rin sa mga bagong manonood. At syempre, magsisubscribe. So yun lang guys. Thank you so much for watching. Bye-bye!